Karina ada mangko itang ada na lai sibo sanaton na tro. Hindi katiyan na pagana uya mo asimba ubo sida di mapo kay tang ada na kay no magpupo ngam dredi. Karina, si Mumina hindi mo Karina. Si Mumigi sanabot man ba? Mayay tumba, ika na tumudo sa rupadi, kung suntang galing sa nag-uwi, di ba? Karino niya, huwag niya mo minang na, ito susum mini, adubo, senator, nangzu, yang ba ay wag tayo yang ba po bang amdre kami? Karino, ibo sa may tumbi, sana mo man magtigal siya, misang gini po. Karino, ibo 사람을 말. 사람을 말해. 와. 네네네. Isay. Gaduh ka lo.